Hoy, ikaw! Minsan alam mo namang ikaw yung tama eh. Ikaw yung sinasaktan, ikaw yung niloloko. Pero bakit pakiramdam mo minsan ikaw may kasalanan? Ikaw yung nagmamakaawa, ikaw yung nagsosorry, ikaw yung naghahabol. Alam mo hindi ka manhid, hindi ka masokista. Alam mo sadyang namanipula ka lang. Na-gaslight ka. Kaya andito ako para saluhin ka. Uy! Mahal! Ano sa'yo? Kimchino입니다. Aish, namiss kita ne. Andito na naman ako ne. Andito na naman ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, ako to, si DJ Kim Chino. Makakasama mo ko 69 tayo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Muli mahal no, ngayong gabi bukod sa 69 tayo gabi-gabi, katulad ng sinasabi ko no, sa relasyon uso rin yung baliktaran. Na kung saan siya yung may kasalanan pero pinapamukha niya na ikaw ang dahilan. Ikaw yung nagkulang. Kaya ngayong gabi, malalaman mo na, ito usong-uso to sa mga Gen Z. Ang term na gawain na ganun ay tinatawag nilang gaslighting. O ito ang gaslighting ay isang manipulation na kung saan pinagdududa ka ng isang tao kahit alam mo naman talaga yung totoo. Pinapaikot ka, harap-harapang kang pinagsisinungalingan kahit meron ka namang resibo. Kasi nga gusto ka nilang makontrol at siya mismo ang masusunod. Pero sa akin mahal hindi ka malilito. Magiging transparent ako sa iyo na ikaw lang sapat na. Huy! Pero mabalik tayo tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. I-share ko sa iyo ang 3 senyales na ang tao ay gaslighter. So ito una, siya ay may pagtanggi sa mga nangyari o sinabi kahit may patunay ka naman. So imaginein mo no, alam mo yung totoo pero hinihintay mo na lang siya na siya mismo yung umamin sa pagkakamali niya. Uy, ang hirap nun mahal yung alam mo yung totoo tapos hinihintay mo lang na umamin siya. Kaso matigas siya, hindi aamin yan. So harap-harapang magsisinungaling sa'yo yan. At kapag kinompronta mo or kinonfront mo, ide-deny pa. Or narinig mo na ba yung linyahang, hindi ko sinabi sa'yo yan, hindi ko sinabi yun. Hindi ko yata ginawa yan. Yung mga ganun, di ba? Linyahan niya ng gaslighter. Linyahan niya ng paghuhugas ng kamay para linisin ang imahe niya. Pamilyar no? Siguro na-gaslight ka na mahal. Huy! Isang linyahan pa lang yan ng gaslighter pero parang red flag na agad at talaga nga namang pamilyar na pamilyar sa tenga mo. Mahal sa akin pagbabalik yung pangalawang linyahan naman ng gaslighter para maaga pa lang makaiwas ka na at hindi ka mapaikot. Kaya naman, wag mong ililipat ang radyo para ako na ang magbigay sa'yo ng liwanag. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.